Magkaroon kita mga kabarbers. Sirama ng panuma, okra, Gigi, Gigi na Sara Diet. Tapos paborito ng OFW. Yan. Lucky Me. Yan mga kabarbers, nagsinanlag ako na punong-puno ng bawang. Karang kita okra. Si ramen. Si ramen ng Lucky Me. Paborito ng mga OFW yan. Tapos salag. Salag, sardinas, corn beef. Kaya mga paborito ng OFW. Bawang. Ang ginamit ko din pangsanlag, olive oil.
unat ng sa na upra. Tol,